Sa murang edad, marami-raming laban na ang kinaharap ng mag-amang Christopher, Mark Joshua at Cristel. Ang laban na kanilang kinaharap hindi gumagamit ng sandata pero nakakaubos ng lakas. Ang magkapatid kasing Mark Joshua at Cristel may kondisyon na kung tawagin ay genetic disorder. Si Mark Joshua nawalan na ng paningin 7 buwan pa lamang ng isilang at si Cristel kinakailangan ng sumailalim sa chemotherapy. Kung naman daw, baka sa dugo daw. Ganun ba? Tapos biglang pumayat siya eh. Pumayat. Opo. Oo. Kasi yung 2024 pan siya, mataba pa rin. Bibi pa lang, tinanggalan na po ng mata. 7 months dito po, binuksan. Ito naman si Cristel, na magti 3 years na po sa June. Na nagkikimo po siya. Pero Oh. sa gitna ng pagkalugmok, may pag-asang sumibol. Ito'y sa tulong na hatid ng pamahalaang panlalawigan. Kamakailan lang, personal silang binisita ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Gico III. Bitbit niya ang tulong pinansyal. Nag-alok din ng trabaho ang gobernador kay Christopher. Regular po naman po yung trabaho namin. Kaso pag minsan yung 1 week, 3 days lang po yung pasok ko. Pag minsan kasi check up nila. Gusto mo magtrabaho ka dun sa probinsya para meron kang tuloy-tuloy masuportahan mo tong 2 bata. Kaysa magbagyo ka, di ba? O maalagaan mo pa sila pag Bukod sa tulong pinansyal, minabuti na ring dalhin ang magkapatid sa Pangasinan Provincial Hospital para sumailalim sa libreng MRI, maging ng chemotherapy. Salamat po. Pagaling ka, ha? Opo. Sige, andyan yung ambulansya. Ang dekalidad na serbisyo medikal, isa sa mga isinusulong ng administrasyon. So, lahat po ng serbisyo ng ating provincial hospital ay libre po para sa atin pong Pangasinense. Sa ngayon, patuloy ang pag-iikot ng pamahalaang panlalawigan upang matiyak na ang serbisyong pangkalusugan maging abot kamay sa bawat Pangasinense. Jose Robert Inventor, RNG News.